Cute. Super liit. Ang cute. Hello! Welcome back to my channel. Ito naman si Tita Jen. Kung bago pa lang dito, please consider subscribing and click that notification bell para syempre ma-update ka sa mga bagong videos ko. For today, mag-unboxing ulit tayo. Yung nabili kong mga cute planters. Ito. Nabili ko sa Cute Planters Manila. Check nyo na lang yung kanilang IG or Facebook. Ayan, nilink ko dyan. Okay. Saan natin to? Excited na rin ako makita kung ano yung tsura nila. Okay, magbukas tayo. Ang una, ito. Ang cute o, yung dog. Ayan. Kapak. Ang cute. Super liit. Ang cute. Ayan o, may butas dyan. Lagyan nyo ito. Oh, ayun o. Tatanggal. Lagayan ng mga succulents. Okay. Cute. Okay, one. Tapos ito o. Elephant. Cute. Cute din. Oh, yung cute. Made of ano ba to? Oh. Cute o. Ito naman. Yan, ang cute oh. Tada! Next ay tomboy. Yan. Yan. Cute din. Yan oh, may bird siya dito. Siyempre may butas din. Ang cute. Iba pala ang kulay niya sa website nila kaysa sa personal. Siyempre na-inedit na yun sa picture din. Pero mag-cute pa rin sa personal. Next ay itong girl. Nakatabi niya ang ulo. Ayan, ang cute. Ayan o. Ayan o, cute niya. Ayan. Ayan. Cute, no? Yellow siya. Next, itong girl ulit. So far, wala namang basag. Ayan, ang cute din. Oh, meron siyang animal dito. Oh, ano to? Fox. Oh, so cute din. Oh. Ayan. Ayan, cute. Ayan. Next ay girl uli. Nano ko pala in-order. Nakalimutan ko na nga. Ayan. Ang cute. Nakatabingi siya. Ayan. Polka dots ang suot niya. Ay, cute. Yung likod niya. Polka dots. Natatanggal syempre para lalabas yung tubig. Ito pa. Isa pang girl. Ay, ang cute nito. Oh, cute din. Meron siyang ano, ipit.
Siyempre, made in China to. Ayan ang gumawa, rugo. Ayan. Sana lang. Ito ay boy. Ayan, boy. Polka dots ang damit. Ayan. Cute. Ayan, pwede silang partner. Ayan, ito na yung mga na-unbox natin. Yung dalawang animal. Ito yung dog at saka yung elephant. Yung dalawang boy. Tsaka yung limang girls na yung mga cute na girls. Ayan. Ganda. Order na kayo. Pwede itong pang gift. Maganda. Hindi siya nabasag. Walang damage. Siguro to resin to. Ayan. Ayan. Pwede nyo lagyan ng ganito, lip. Pagkaan lilipat ko to dito, lalagay ko dyan. O kaya, lalagay nyo ng mga cactus, diba? Ganyan, pwede nyo ilipat dito. Thank you for watching. Sana nagustuhan nyo to. Bili na rin kayo. Magandang pang gift to sa Pasko. Ayan. Don't forget to subscribe. Thank you sa pagpanood. And see you on my next unboxing and my next video. Thank you. Bye-bye. Keep safe, everyone.